Okay. So now we are going to look at the performance task. Paano ba mangyayari? Okay. So the performance task will be a written interview with any advertising practitioner. Okay. So, syempre, pag written interview, ipapasa niyo yung written interview. Okay. But in addition to that, kailangan din po sana yung mga additional things. Okay, ano yung additional things? Number one, kopya po ng letter requesting the interview. So, there are two ways to do the interview. Either sa Facebook Messenger, texting, no? Chatting Yun. lang, opo, or through email. Okay? Pero, kahit ano sa dalawa ang pipiliin po natin, kailangan medyo formal tayo mag-request ng interview. So, one of the things na pwede niyong gawin as soon as matapos ang klase ay mag-draft ng letter of request, requesting an interview. Pwede niyo nang simulan yan. Na? Um, Pwede kayo mag-search online ng mga examples of letters requesting an interview. Ang pakiusap ko lang po ay wag po tayong mag-plagiarize. No? Pwede nating gawin siyang parang inspiration for our own letter, pero sana wag naman word for word, talagang kinopya lang natin yung letter na nakita natin sa internet. Okay? So, kailangan mo lang i-explain sa letter, ako po si so and so, tapos estudyante po ako sa advertising, Com 22. Ang aming final output po ay mag-interview ng isang advertising practitioner. Pwede po ba kayong aking interviewee? Okay? Pero syempre in English. The letter has to be in English. Okay? So, yun ang first additional thing para sa interview dapat prove to me na gumawa kayo ng letter requesting the interview. Second, the additional thing is a copy of the interviewee's response na nagpapatunay na pumayag silang magpa-interview. So, it could be super simple, okay, I'm willing to be interviewed sa Facebook Messenger. I-screenshot nyo lang yon, no? Just to prove na merong written confirmation na pumayag siya magpa-interview. Now, there might be some other interviewees na mas mahabang sumagot kasi formal yung request natin, baka formal din yung sagot nila. Ganun pa rin, screenshot po yung sagot nila na pumapayag sila sa interview sa Facebook Messenger. And then, what if sumagot si interviewee through email? So, kung through email naman, you can save the email as a PDF. Okay? Alam po ba natin paano gawin yon? How to save an email as a PDF? Hindi po. Hindi Char. po. Hindi, alam po. Sige. Alright, so ang madali lang to, no? Kopya lang ng request letter and proof lang na may nag-agree na magpa-interview. Okay? Now, as soon as makuha nyo yung consent ng advertising practitioner, ang isang pwede nyong hingin kagad sa kanya is, Sir or Ma'am, pwede po ba makahingi ng kopya ng inyong curriculum vitae or CV? Vitae? O, o CV na lang. Kasi sa Pilipinas, puro tayo vitae, pero CV or resume of the interviewee. So, di naman ako magigpit. Pwede siyang MS Word, pwede siyang PDF file. Yun po. Okay? And sunod naman ay a short history of the advertising agency kung saan nagtatrabaho si practitioner. Okay? So, paano to? Either baka may website yung kumpanya, yung ad agency, pwede nyo na lang kunin yung history or background niya from the website. Or baka may Facebook page. Pwede rin yon yung about us, no? Yung parang background ng ad agency. Now, if you look carefully, nakalagay dyan, don't plagiarize. So what I mean is, so nakakuha kayo ng info sa website,
or sa Facebook page, please try to rewrite. Okay, wag naman copy-paste lang, no? Please try to rewrite. Guys, I'm gonna have to pause the meeting. May tumatawag sa phone ko. Wait lang po, Pause lang natin. Alright. So, saan na ba tayo? So, yung short history of the advertising agency. Sir, what if wala pong website, wala pong Facebook page? Paano na? So, in that case, you have to write a short history of the ad agency. Okay? So, pag wala pong short history sa website or sa Facebook page, we have to make it or write it ourselves. Understood po? So kahit 2 paragraphs lang yan, talagang short lang, short history ng ad agency. Parang yung origins niya lang, paano siya nagsimula, anong klaseng ad agency siya. So history lang. Okay? And then, susunod po, ito yung parang pinaka-meat ng ating output. So you have a summary and a synthesis of and reaction to the interviewee's answers. So tanong, Sir, ilang questions po ba itong interview na to? 10 lang. Okay, just 10 questions. Pero, ang gusto kong klase ng tanong ay open-ended question siya. So ito yung mga tanong, syempre, hindi mo pwedeng sagutin ng yes or no lang. So yung tipo ng tanong na mapipilitang mag-isip si interviewee at mag-elaborate. Kami na po yung bahala dyan, sir. Ay, maggawa ng mga tanong po. Or may Opo. ipoprovide pa yung tanong. Okay, sir. The questions should be based on the topics na napag-aralan natin sa mga previous PDF files. Tapos, pwede rin kayong kumuha ng questions dun sa mga topics na pag-uusapan pa lang natin within the next couple of days. So, ipopost ko na even before the next class yung mga topics for the finals. Para kung gusto nyong kumuha ng mga tanong sa mga topics na yon, pwede rin. And kaya in-upload ko na rin yung PDF ng buo para you can choose your questions from any of the topics from the past or any of the topics that we are going to discuss pa lang. Nandun na sila lahat sa PDF, yung mga learning materials. Okay po. So, 10 tanong, pero kailangan yung tipo ng tanong na mag-iisip talaga at mag-explain, mag-elaborate si interviewee. Okay? So, lahat ng mga ito po ay isi-send nyo sa akin by email. Okay? Ang subject ng email is COM22 Final Exam. Tapos may rubric po tayo. Gagawin ko pa lang yung rubric. Okay? Pero as early as now, I'm telling you, one of the criteria is yung quality ng question. Kailangan yung question na open-ended, mapapaisip sila at mag-elaborate sila. And dapat yung question ay may basihan sa mga topics natin sa file. Either na-discuss na or i-discuss pa lang. Okay po? Any question? Wala naman po. Okay. Ano, sir, yung ano po, tawag dito, yung mascom din po dati, yung sa Sketcher, sino yun, Mark? Oo. Si Dan. Si Dan, opo, si Dan. Ano nga ba? Yun nga. Ramos? Pwede ba Dandrel. Dandrel Ramos, sir. Pwede ba siya, sir? Kasi parang advertising yata siya sa... Ay, tama ba? Yung ba yung ano niya, yung position niya? Tanong mo muna, Joms, kung ano yung job title niya. Pero kung sakaling yun nga, regarding sa, related po sa advertising, pwede siya, sir. Oo. Tapos yung, kasi ang iniisip ko nga po, si Dandrel po, or yung naging boss namin sa Regal, sila ma'am ay, di ba sa ano sila, promotion and advertising? Ayun, pwede rin. Oo. Pwede rin yung ganun, sir. Basta kailangan ang isa sa mga job functions nila ay advertising talaga.
Okay, sir. Okay. Sige po. Anyway, i-screen ko pa naman. Kaya mahalagang Joms, makakuha tayo ng CV ng gusto nyong interviewin para makita rin natin sa work experience niya kung talagang may connect sa advertising industry. Okay. Kasi baka naman pag tiningnan natin yung CV, wala talagang connection yung mga pinagtrabahuan niya before or yung mga ginawa niya before. That might mean hindi siya ideal candidate for the interview. Okay po. Okay po. Sir, may yung ipapasa po ba na file sa inyo, may kagaya ng mga previous na ginagawa natin na first draft ganyan po? Or kapag nagpasa sa inyo, yun na po yung mismong final po? Ganito na lang, Joms, kasi wait lang po, sara ko lang yung door. Paano ba? 'Di ba ang ating flow of the class is 30 minutes tayo sa GC, 30 minutes or more tayo sa Zoom. So, yung final 30 minutes ng ating bawat klase ay allotted sa consultation. So, kung may gusto kayong pa-check sa akin or itanong sa akin Pwede regarding natin, sir. opo. Kumbaga, yung final 30 minutes, yun ang ating time devoted sa questions regarding the final output. So, starting next meeting, yung final 30 minutes, pwedeng natin gamitin for talking about the output. Okay? Sir, ilang question ang limit? 10. Ayokong mabigatan kayo. 10 lang, sir. Opo, 10 lang. Oo. Maximum na yun, sir. Oo, 10 lang. Pero these are questions sana na talagang sa tingin nyo mahaba yung maisasagot nila. Hindi yung mga, okay, I agree, tapos. Hindi ganun kaikli lang. No, kailangan yung tipo ng question na mapaprompt sila na mag-isip at mag-elaborate. So anyway, bago nyo naman po i-forward yung tanong sa interviewee, isi-screen ko rin naman. I'll screen it for grammar. I'll screen it kung sa tingin ko good kind of question siya na maraming makukuhang sagot. So ganun. Any written thing na ifo-forward sa interviewee, kailangan i-screen ko muna po. That includes your letter requesting an interview kasi baka naman may mali sa grammar, no? So check muna natin yung mga letters bago nyo i-send. Although, baka may kakilala kayo na kakilala si interviewee, tapos pumayag na kaagad, question, sir, kailangan pa ba namin gumawa ng letter? Yes, kailangan pa rin. Kahit pumayag na siya, parang just to keep it formal, kasi school requirement to requirement sa klase, para naman may pagka-formal yung dating. Okay, so kahit pumayag na agad si interviewee, gagawa pa rin po tayo ng letter of request. Okay po? It doesn't need to be a long letter. Basta yung purpose mo, sino ka, para saan mo gagamitin yung interview. Pero sir, paano kung yun nga po yung boss namin sa Regal, parang i-chat ko na lang po via sa sa Messenger. Tapos pwedeng yun na lang po yung i-screenshot. Pwede po, opo. But you still have to write a letter, ha? Para sa boss mo. For the sake Tapos yung response niya na lang, sir, yung i-screenshot po kung papayag or Yes po, exactly. Oo. Ang importante lang kasi may proof tayo na sinulatan nyo sila at may proof tayo na pumayag naman sila na magpa-interview. Siguro, Joms, you can send, or everyone, if you're going to use Facebook Messenger, send me 2 screenshots. One is, nung sinend nyo yung file na MS Word letter of request to prove na sinend nyo nga siya. And then yung other one is yung proof na pumayag na magpa-interview. Okay po? So dalawang screenshots po that you sent the letter and that they agreed to do the interview.